Matapos na makaresibe nin sumbong dapit sa presensya kan rebelding grupo, tulos na nagpasiring sa pigtutok dung lugar ang Puwersas Armadas nga nin beripikaron ang naresibing report. Pag-abot sa lugar, digdi na nangyari ang enkwentro na nagresulta sa pagkakairido kan sarong miyembro kan PNP. Alagad ang mga ma-action na eksena ng ini, parte sa na kan field training exercise na pigkukondusir kan Regional Training Center Bicol para sa saindang police trainees. Segun kay Police Executive Master Sergeant Ryan Llenares, Chief Tactics kang RTC Bicol, 6 na bulan kun minadurar ang pagklase kan mga estudyanteng pulis, 4 na bulan nakasentro ang mga ini sa academics. Mantan ang natatadang saro may kabangang bulan o 45 diyas, iyo ang pagpapasayrarom sa trainees sa field training exercise o internal security operations. Bali itong FTX na ito, part ng ISOPACE or sinasabi ko kanina na internal security operation na ginagawa yung like for example, the patrolling, the immediate action drill na ginagawa na sa labas na ng kampo. Ang mga estudyante kan Class 2021-04 Sandiglahi, iyo ang mga kabalingon niyan sa nasambit na training exercise. Kompwesto ini nin duwang grupo. Sa total na 340 estudyanteng pulis, 300 digdi ang gikan sa Philippine Drugs Enforcement Group, mantang ang 23 na iba pa ang haliman sa Police Regional Office. Especially doon sa ating science. Ito yung makikita natin yung nadidevelop yung usually kailangan ng strength dito para magkaroon sila o mag-operate sila doon sa ground. Ha? Sabi nga hindi biro-biro ang pag nasa ground ng isang police training. Then pangalawa, yung tawag na teamwork. Kasi move by team itong ginagawa nila, move by platoon, move by company, hindi ito individual task. Bali, team effort itong ginagawa ng isang police team na ginagawa sa FTX. Then, pagdating sa ground, yung tinatawag na ang police ay mag-conduct ng tinatawag na police community relation sa community. Pigkondusir ang training sa Barangay Pawaligas, Pisitica na kaaging Sabado, Marso 25. Pagduduon ni Llenares, apwera sa karaman sa man iba-ibang taktika asin mas makusog na hawak, digdi man nabibilog ang maray na pag-iribanan. Nagkaroon kami ng tinatawag na practical exercise, yung sabi ko nga kanina, internal security operation. Habang nag-conduct ng patrolling yung ating mga police training na tinatawag na Public Safety Basic Recruit Course Class 2021-04 Sandiglahi, ay napadaan sila doon sa isang barangay na nag-conduct ng tinatawag na nag-aani ng palay. Then habang napadaan yung ating mga police training doon, tinulungan ng ating mga police training nung tawag noon pag-ani ng mga palay. Okay, kaya hindi inabot ng isang oras yung pagtatrabaho ng ating mga farmers doon sa Barangay Pawa. Halos sobrang tuwa ng ating mga farmers na nakita hindi sila na kung tatrabahuin nila, abutin ito ng 3 days. Sa Abril 11, nakatalaan na mag-graduate ang miyembros kan Class 2021-04 Sandiglahi. Para sa mga baretang tatak Bicol, JV Salvidar, Bicol University Intern.